Yo, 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 maganda! Oh my gosh, I'm so excited mag-vlog na ulit ako. Long time no see. And may nakikichismis dito. Oh! Hello ka nga daw, baby ko. Hello, hello ka. So, ayan. Since matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog, sasamahan niyo ako today. And nakapag-decide akong mag-vlog ulit. Kasi ang dami na nagtatanong, ba't hindi ako nag-vlog? Since it's a personal matter, you know, I will not discuss it to you, you know. So, let's get it on. If you want to kung gusto nyong malaman kung saan kami pupunta today, just manood na lang kaya. Namiss ko mag-vlog. Yo, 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 mga jo! So, ayan, paalis na kami and maulan. Hi, Bu. Hi ka muna. Namiss ka nila. Hi! Annyeong! So, andito na kami sa Toyota. Pero, ang laki ng mukha natin. Pero hindi pa kami bumababa kasi tulog pa siya. Nakatulog lang niya halos. Daming tao kahit Monday. Napaka-pabebe ako naman. Tara, Day. Mahal mo ako? For the amount of icon on the list test, makukuha ng date. Kakuha lang namin ng plate number tsaka ng insurance renewal. So, ayan, nandito kami sa parang waiting tuberes nila. Hinihintay lang namin kasi linalagay nila yung plate number. So, ayun, halos lahat ng 2017 ngayon pa lang nag-release yung plate number. Wow, nakaka-wow. Diba? Tagal-tagal, Philippines. No, baby, no. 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 Hindi laruan yan. So, ayan, hinihintay lang namin. Nakapagbayad na din kami ng insurance. Ano pa ba? Hinihintay na lang din namin yung sa dashcam. Kasi nag-avail din kami ng dashcam dito dati nung binili nila Papa. Binili nila ako. Eh, nasira. Pinagawa namin. So, hintayin muna namin kung malalagay din nila ngayon. Kasi ang tagal-tagal na nun. Dungis naman, baby. Yay! Tapos na! Jay? Ganda ba? Ganda? Kasing ganda ko ba? Shit, ang ganda na ng height. Ay, shit, ang ano? ang ganda. Pasubik po ba, ma'am? Ha, kuya? Pasubik po ba, ma'am? Oo, kuya. Sasabay ka. Tara, tara. Sumama ka sa akin. Ganda na. Punta tayo sa ibang car.
Ganda naman ng Innova, oh. Ayan ang Avanza, oh. Ito yung Vios 2018. Mas gusto ko siya kasi mas maluwag yung dito niya. Yung sa 20, yung kayo sa amin, masigip yung dito niya kaya nahihirapan kami. Mas maganda yung 2018 eh. Ay, yung kanina pala yun, no? Yung white na yun, pinagta-taxi yun. Ang glim. Ay, ito ang sa Wigo. Oh. Masikip niya, no? Hindi pwede sa'yo yung Wigo. Toyota Fortuner. Ay, ba't ang dilim? Ang cute niya kasi ito, oh. Naka-indicate pag nakabukas yung isang door. Ito naman yung pinapangarap kong Toyota Rush. Ay, push button. Wala siyang ano dito, oh. Halos yapin na. Pwede lang luklok-kenin eh. Yan ang pangarap nating Toyota Rush. Lalagyan ng tubig. Ano? So, andito ulit kami sa waiting room kasi ginagawa pa daw nila yung sa dashcam. Sabi nila kanina mga 40 minutes lang. Diyos ko, 1 hour na hindi pa tapos. Pero nung pumunta kami ulit doon para hingin ng update, is sinabi nila na papalitan na lang nila mismo yung modem ba? Hindi, no? Yung mismong dashcam, papalitan na lang nila ng bagong or updated model, which is maganda naman kasi mas malinaw and mas easy daw siyang gamitin. So, habang naghihintay kami dito, anong oras na, Bu, sa cellphone mo? 5:35 na, hindi pa kami... Ay, saan tayo kakain? Ayan na, dito na. Mas ano nga siya, mas malinaw nga siya, no? Park ka nga muna, i-ano mo sa park. Ay, oo, mas malinaw siya, no? Mag-record ka, pwede yung lock. Dati hindi touchscreen, ngayon touchscreen na. Maganda din kasi may dashcam kasi pag may accident, di ba? Di ba may mga dashcam na sa ano ngayon, Bu? Sa mga motor. Sa helmet, ganun. Kaya yung mga ibang nagmumotor nag-GoPro, no? Nandin yan namin mamayang pauwi kung maganda siya pag gabi. Kasi pag umaga yan, no? Maganda siya, no? Kasi ganda ko ba, Bu? Hindi na. Ang layo naman natin sa entrance. Okay lang, basta malapit tayo sa itsa. Pakita natin. So, naka-on siya ngayon. Pero, i-off ko siya dito. Yan. Tignan natin. Ma'am, tara na po. Madam, tara na po, madam. Ayan, o. Diba? Namatay na siya. Yan. Hanapin naman, oh. Oo, maano siya, maliwanag siya kahit gabi, oh. Anyang! So, nasa bahay na kami. Actually, kanina pa, kaso, ayan, binihisan ko muna siya ng pantulog. Hinihintay ko muna siya matulog para ako naman yung makapaghilamos. And, kasi natutulog na si Bob, hindi ko na siya ginising. So, bago ako mag-outro, gusto ko magpa-thank you sa lahat ng mga tao na convince sa akin na mag-vlog ulit. At least yun, nasisingit ko siya sa mga ginagawa ko, sa mga gagawin ko pa. And basta pag may mga pwedeng i-vlog, magva-vlog naman ako. Mag-comment lang kayo kung ano po yung gusto nyong ipagawa. And don't forget... Ano? Okay. Ano? Don't forget to subscribe, like, and share. Kung gusto nyong mag-comment, mag-comment din kayo. Ano pa ba? No hate! Spread love! Spread love! See you on my next vlog! Bye-bye ka! Bye-bye! Bye-bye ka, baby ko! Hi, flying kiss!